Sa tuyang pambunga na bilang halik kay Romeo Miranda. With his little mandolin and a twinkle in his eye, senoritas he can win, always for another guy. Italians love to sip a cup of cappuccino and listen to the man who plays the mandolino. You offer him a cigarette, a glass of vino. That's how he's paid to serenade your lady faith with his little mandolin and a twinkle in his eye. Senoritas he can win, always for another guy. He seems like such a happy man, the man who plays the mandolino. He sings a song of sweet romance for all the lovers as they dance. But all he is holding in his arms is just a little mandolino. He has no woman of his own, so every night he walks alone with his little mandolin and a twinkle in his eye. Senoritas he can win, always for another guy. And while he's drumming songs of love, the man who plays the mandolino, his eyes are always looking for a senorita to adore. He drinks a toast to his true love each time he'd lose a glass of vino. And so until the latter day, he looks for her along the way with his little mandolin. Sabi kaning nag-text kung masira mo pong yung gulay ning balatong an manamitan mo ngayon niya na pag-aga. Diyan nga sa tindang gulay ni Elsa Cadores. Katayad nga kang tindahan ni Joe De Leon na matibay mas sa Batag. Diyan nga yan sa proper. Yun niya ako, may nag-text di. Kung gulay po ngayon balatong pag-uulayan, ang hanapon Elsa Cadores, agum ni Jimmy Cadores, dating kagawad, and sarong dating empleyado kan Ateneo. Pagbatag naman niya, si Noemi ngaya De Leon. Yung mga partinda talagang iba man itong tama lang ang presyo. Iwa man igwa kuning nasumpungan na partinda ning panira. Dahil ko nasabiyon ang lugar ta garo na ininatuyaw ko naman, hirakman. Pero kadaklang kaning mga lula, pero magturugang na lula na dahil ko arama ko, pamilya. Nagtitirinda ning gulay na garo ang pagmati ninda, ang parabakal, garo anas manluluko. Pag nakasumpong ka man ang ganing negosyante ang pagmati, garo sila pipaparluluko. Dahil kamukta ka niyan, humali ka na, mabubuisit ka. Ito bagang paglaog mo. Ako niya ako ma-order ako yan. Yan nga. Di, alimbawa, ang presyo ngaya 80. Di mataw kaning 100. Di uli ang kaning 20. Niya ko pero pag 80 ngaya. Hindi nagbubut-but ka na sa pitaka mo. Itong barabag, plastic bag na yaon dumas si Panira, nasa likod niya, bit-bit niya nasa likod kang awak niya. Iluluwas niya lang to pag itinao mo na si Sanggatos, si Kwarta, si Pambayad. Kung yun na po niya ako. Sa kain iluluwas. Nagaro na mo baga, isnatsir ka na, nagaro aagawin mo si kagugulayan. Niya ako na maningurang na iniyo ay. Ang iba nga ni Ken, maski di ka pa nagbabayad baga, itinataon na baga, taaram niya man ay kamataong kwarta. Naabala lang si pagbutbut ko ning kwarta. Ikinag sa likod si Gulayon. Bakang niya agawin nga kanita, garo nga ang itsura kanita, garo snatcher na ay. Kaya kung minsan nasusupag ako mo para tubang sa camera, ang lalagong ko, garo sa snatcher. Sabi ka tong gurang na ito. Pagkatapos nagluto pa, sarong beses, nagbalik pa ko.
Maski niya ako garupig pa para luluko ni yung partindang ini. Nagbalik pa ko. Ano niya, gurang naman niya ako yan lumpia Shanghai. Ajis ngayon, Ajis. Niya ako garo panahon ng giran niya. Garo pirmi na sanang igagadan. Pag ikaw baga nagtitinda, dapat malumbay ang pagtara mo, maugma na. Ay, Ajis po ngayon yan. Mabakal ka po. O, dapat ano ka na tindira. Bakong gurang naman po yan lumpia Shanghai. Ajis yan. Niya ako ano niyo, panahon ng World War II. Siguro niya ako, unang garo ka niyo, hapon ako ay. Ay nagbakal man ko, pag abot ko na sarong, ay makunuton yung bagang pakapritos kang lumpia wrapper na day nagragsik. Makunuton. Kambuksan ko ito, binuksan ko, di ang lumpia Shanghai baga, pwedeng anlaog kayan na mga karne o giniling na karne o kaya ubod. Mayong laog kundi itong sauce kang tindanindang kaldereta o adobo. Si sauce ka to, yung piglahid duman, karoon na o pig drawing lang. Nya ko ano na ng mga gurang niyo. Dapat ang panahon na nasa pagbasol na niya. Balikan ko, niya ko ang tindanindong ko yan. Ito pating may nagdadang ko, binagkakarakan. Uy, si tindan niya ko indong lumpia Shanghai. Sabaw sa naman niya ako ang laog, maman talagang laog. Maduman ako. Ay sinagkakarakan. Dahil na ko ma-order ka yan, maman palang laog yan. Parayon ako, nakataano na naman. Utong yan, padulag na yan, padulag na. Pero niya ako yung mga negosyante, matalagang araw ka yan. Ay sabi pala ni dating Kap Mayet Abukar, dumanda sa Minalabak ang mga reklamo duman, nakakakuha ng module. Pero saradi tundang paka-imprenta, nagrireklamo ng mga matakan mga gurang na nagkakarulula na kababasa. O kaya kung nagantabay po ang DepEd, saradi tundang paka-print na makulog sa matakan mga magurang pagbabasahon. I'm praying for rain in California, so the grapes can grow and they can make more wine. And I'm sitting in a honky in Chicago with a broken heart and a woman on my mind. I matched the man behind the bar or the jukebox, and the music takes me back to Tennessee. When they ask who's the fool in the corner crying, I say a little old wine drinker me. I came here last week from down in Nashville, 'cause my baby left for Florida on a train. I thought I'd get a job and just forget her, but in Chicago a broken heart is still the same. I matched the man behind the bar for the jukebox, and the music takes me back to Tennessee. When they ask who's the fool in the corner crying, I say a little old wine drinker me. I say a little old wine drinker me. I'm sorry, I didn't mean to make you blue. I didn't mean to make you cry. I didn't mean to say goodbye. I never meant to let you go. I never
so and make you hate me like you do. Take me back, take me back. I can't live without your love. Take me back, take me back. I can't live without your love. I'm sorry, I didn't mean to hurt your pride. If you won't, then take my heart. I will not live without your love. I'm sorry, I didn't mean to make you blue. I didn't mean to make you cry. I didn't mean to say goodbye. Take me back, take me back. I can't live without your love. Take me back, take me back. I can't live without your love. Take me back, take me back. I can't live without your love. Gusto ko, okay ka. Gusto ko, okay ka. Rayuma, arthritis, at masakit na katawan, itapal sa talampakan ang Biopatch. Mataas na kolesterol, high blood, at diabetes, itapal sa talampakan ang Biopatch. Stress at di makatulog, itapal sa talampakan ang Biopatch. Itapal sa likod for back pain, itapal din sa binti. Pag namamanas, itapal sa magkabilang talampakan ang Biopatch Forest sa bago matulog. Para sa maginhawang paggising, ang Biopatch ay mabisang pantanggal ng toxins ng ating katawan. Kaya sa susunod, i-Biopatch mo na yan. Abangan ang programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Ito'y isang alternative health program para ipaalam ang kagandahan ng mga produktong herbal at unawain ang mga benepisyo nito sa ating kalusugan. May mga impormasyon at practical tips na makatutulong sa araw-araw na pamumuhay ng ating mga kasangga. Kasangga at Kalusugan. Kasama sina kasanggang Angie Marcamonias, Ace Villapando at Zyrene Viloria, ang mga mamamahayag at KBP accredited. Makinig na at maging bahagi ng programang Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Kasangga, Kasangga at Kalusugan. Tungo sa isang malusog at responsableng mamamayan. Abangan ang programang Kasangga at Kalusugan Lunes hanggang Biyernes alas 11:30 hanggang alas 12 ng tanghali dito lang sa 97.5 OK FM. Hoy Besh, hindi ka man palan sa Master Square Department Store nagsha-shopping pa more. Siyempre, Sisi. Kung ka ito hastawan yan, hindi kita sa urig. Master Square Department Store. Ay, true ka dyan, Besh. Nasa sentro lang pati. Mahiwas, fully air-conditioned, kompleto sa kabarato talaga ang gabos na items. Wala ka dyan, Sisi. Convenient na maray, kaya hayahay magbakal o mag-grocery. Lalo na ngunyan na holiday season. Master Square Department Store sells RTWs, shoes, school uniforms, infant wear, school and office supplies, sewing notions, religious items, books, sports and gym equipment, laboratory supplies, art supplies, assorted pens, novelties and albums, earrings and accessories, toys, houseware, tech-stop section, and they also offer made-to-order balloons and gutting service. Master Square Department Store, established in 1988. Ini ang original. Isang mensahe ng pag-ahon mula sa Cobra Energy Drink. Bangon na sa pagkakatulog at pagbagsak ng kabuhayan. Matatalo rin natin ang pagsubok. Simula na ng biyahe, hindi lang ng sasakyan, kundi ng buhay tungo sa pag-ahon. Bukas na, hindi lang bote ng Cobra, pati ang daan tungo sa pangarap. Ngayon, panahon na nating bumangon. Cobra, #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Cobra, the #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika. Parado ng salbay, plema. May halamang muti, natural ng pampawi. Kung tawag kita ay
sabon ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. The University of Nueva Cáceres joins all devotees, guests, and pilgrims in celebrating the Peña Francia Fiesta. Under the watchful eye of our Ina, the UNC ensures that everyone makes it in a nurturing environment. Viva la Virgen! Viva El Divino Rostro! Mga gamit ni tatay at laruan ni Totoy, kay ate pampaganda, saan Jenna, kumpleto ka. Sa 6 na pirasong bibilhin, malaki ang iyong matitipid. Kung bibili ka ng San Lucena, ang discount mo ay lalaki pa. Kaya sa bawat pagbili, mga kailangan ng family, ang Jenna Trading puntahan, tipid ka na, may sweldo pa. Mga gamit sa opisina, nandyan na sa Anjena. Gamit ni Kuya sa eskwela, nandyan na sa Anjena. Halika na sa Anjena, may sweldo pa sa Anjena. Luis And Alex for Rexona. daming nagbago sa mundo. Pero underarms, asim pawis pa rin. Magbago ka na. Ligo lang, kulang. Chamba, chamba, chamba. No, the chamba, chamba. For 10 times more protection from Asimpawis than regular soap. Use Rexona every day. New Lifebuoy antibacterial soap, now in the Philippines. Lifebuoy, world's #1 antibacterial soap. Calculation based on volume and value sales from Nielsen. Are you getting your top oral care needs? Get it with the new Close-Up All-Around Fresh. All-in bacteria fighting, cavity prevention, black lifting, and deep cleaning with regular use. All-around oral care for all-around freshness with a new Close-Up All-Around Fresh. Have a delicious Christmas with Lady's Choice. Have a creamy mayo Christmas. Tikman ang sarap, creamy mayo sarap. Mag Lady's Choice macaroni salad na. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. Ang sa tuyang oras ngunyan, 9 minutos, makagipong alas 11, ato dyan kan Cabral Bicolandia Supermart. Ang sa tuya palan text line, digdi sa Alkalde sa Kusina, 0919-431-5528. Sa gustong magpa-greet man lamang, makumusta man lamang kamo, sa indong barangay, kung ano man ang ginigiribo dyan, may gusto ka mong kumustahon. Maski nga nilipot lang ang sa tuyang oras, ang sa tuyang number, 0919-431-5528. Malat na may nagantabi sa tuya sa Sabang Calabanga, ang pamilya Santa Ana, Bristol and Barela. Yan. Kaya happy pangutuan na lang sa family Santa Ana, Bristol and Barela. Ay sa mga maapo di ako masimbag ta kung may gibo. Kaya mag-text lang kamo ta mas madali pang mabasa yan kisa ka na magpaparaapod kamo ta di ko intindiyon. Kaya di ka mo mag-apod ta announcer kita sibot ano man tawag para simbag kita kayan. Sabi man ni Stilita Kamba, good morning, nagantabay pa lang siya. Nagngingirit siya, siguro dumas sa partindang gulay na masusuya ka. Gulibat ko pala na
madali na baga ang Christmas, ang pinag-aabangan taon niyan, ang desisyon kan gobyerno, nagaro papagyanan ang gabos na restrictions, Ara mo baga niya may pandemic, igwakit ng pinagsusunod na tulong minor protocol, ang face mask, paglinig kang kamot, pagugas, saka grabing mara ining social distancing. Ara mo ining social distancing, implement mo pala niya sa intirong kinaban, mabagsak ang economy. Yan, ibawal mo ang taong magdurukutan. Mga naskano, ibawal mo lang magdurukutan ng mga tao. Mabagsak ang economy. Ninulita, mayo na yung concert. Tas sa concert, kaya durukutan ng mga tao. Mananing eskwela. Tan sa lugang classroom, aros magkararani. Itong idistansya mo lang ng 2 metros, di balik ko na magdistansya lang ni sarong pie, 1 foot. Pwede pa yan. Pero itong 1 meter, maananing sine, mayo na ning kung ano-ano pa, dahil kadakol mga negosyong ibinabawal na ang tao magraranihan. Iyo pala niya, simple yun lang naman rin, di nga magdurukutan, ay mabagsak pala ng economy. Magayon niya kung daunggon kung one day ngaya ang IATF o ang gobyerno magdeklara na itinutugot na po ang close na durutaan na dahil lang garo itong mag-arakbayan. Dahil lang niya magkarabitan ng kamot, dahil lang mag-arakbayan. Pwedeng magkataid lang, tanganing pagsakay nindo sa tricycle, pwede na kamong magtaray dyan, sa mga buses, and mga sinehan, pwede na yan, mga kung ano pang mga show, graduation, face-to-face classes, pwede na yan. Tapag nagkaigwa na po ng face-to-face classes, kada ako na maburukas na negosyo, araw halimbawa kan mga kantin, transport, si mga nag-aaratod, si mga kung ano-ano pa, kaya nag-aasinso po ang ekonomiya kan nasyon. Pero ngunyan mayo pa, garo yung tirong zero pa. Maski nga niidigdi sa naga, garo pirmisa ng manang naisipan garo ang ibatang gobernante sa day manggabos, ang ibatang opisyal, manang ginibo magparaarabang na sa nakangkaso kang COVID. Nalingawa na si mga kung anong project kan city. Karon niya ko COVID na sa ng pigurulayan. Ano yan? Manang ibang naisipan. Mantakutan lang natatakot kang mukhang COVID. Medyo may iba pa kutan ng project sa naga. Lalo na kung project o programa na medyo mapapasinsunan economy na magkaigwanan ng mga trabaho, ang ibang tao, mabawasan na ang mga nagtitios sa tuyang lugar. Buwan Encinas nagantabay, matibay ni magpritos ning paanin manok. Liban sa pagdrawing, pagpritos, matibay ni si Buwan Encinas. Greet mo man kami digdi sa Shara Store, yaw sa inyan. Dapat sinasabi nindo ang lugar, tanganing free plugging na, sa ang Shara Store. Anong banwaan, nasa Naga, dapat pinagsasabihan na lugar. Ayan. Pagkatapos may papabutan man ako ng mga pagantabay, dyan sa intirong floor level kan Naga City Public Market. Lalong-lalo na si kabatsmate ko sa kamhay ng trabaho, magbantay ka nagigiribong longganisa. Government employee siya, kang market, pero ang assignment ko, magbantay ka mga nagigiribong longganisa. Ano? Pambira si Lumeda, si Mr. Lumeda, taga dyan sa Urban, Santa Cruz. Boyat Orca. Sa buhay ko, ako'y walang pag-ibig sa'yo. Ang tanging nalalamay, gaganda ang buhay ko, pagkat nasilaw sa pangako mo. Ayokong balikan ang dusang iniwan. Sinusumpa ko ang kahirapan, gagawin ang lahat upang magtagumpay, pagkat may
Dinamdam ng labis ang mga sinabi ko. Sumisigaw ang puso ko nang mawala ka. Sumibol ang pag-ibig na nooy wala. Hindi ko malaman ang aking gagawin. Magbalik ka lamang, kita'y mamahalin. This song is from Wilbert's Hard to Find Music Library. Ayokong balikan ang dusang iniwan. Isinusumpa ko ang kahirapan. Gagawin ang lahat upang magtagumpay. Pagkat may pangako sa buhay. Ngunit ano ang nangyari? Bakit nagkaganon? Panahoy dumaan, ni isang pangako'y walang natuloy. Sinisi kita at ika'y lumayo. Dinamdam ng labis ang mga sinabi ko. Sumisigaw ang puso ko nang mawala ka. Sumibol ang pag-ibig na nooy wala. Ang Shara Store pala na sinasabi ko, sa may tubangan man lang na palang kang Cabral Bicolandia Supermart. Sa Serungan Supermarket, Shara Store. Kumusta na lang kamo dyan? Si Reman, sabi digdi, greet man po digdi sa kusina ni Mama Vita sa asawa ko na nagluluto ng sisig from Banga Ragay. O yan, ano yan na karihan niya, ang karinderiya, ang kusina ni Mama Vita, ano yaon sa Banga Ragay. Ang Banga Ragay, actually, inaagyan yan dyan sa Quirino Highway, bako man yan laog-laog. Kaito kaya, ang Banga, inapo na Banga Caves. Nabibistuhin ka to sa PNR, inaagyan niya kang istasyon, garo bago mag-abot sa Kulakling Lupi. Pakalampas garo kang Kulakling Lupi kung hindi ko napapasala. Garo haranin ang Banga Caves. Pero niya na igwa na ng Quirino Highway, garo nasa highway lang, igwa pa lang dyan ng kusina ni Mama Vita, nagluluto da ng sisig from Banga Ragay, Camarines Sur. Si President Trump, special pala ng relasyon ka ni Presidente Duterte, pero mong ang Amerika pagka durdakulang nasyon, ang Pilipinas salit-salit, mas nakula pa nga ni ang California. Kung hilingon mo baga sa geography, sa mapa, mas nakula pang California sa Pilipinas. Ay grabe ng kaugmahan, nagupak-upak ang garo inapulan o nagpaabot duman yung mensahe ng kaya nga, my friend nga, get well soon nga yan. Pinangistorya daan ni Trump duman sa Amerika na my friend nga, the President of the Republic of the Philippines. Ang wish me nga, get well soon nga, my friend. BFF niya pala niya na best friend forever, si Duterte. Grabe ang kaugmahan. And garungo niya ng mga aldaw, maluwas na po si Trump, tagaruray naman. Then naman daning kalintura. Naka itong, namiligruman pala ni, buminagsak pa lang kaniyang oxygen sa hawak. Araw mo pag tinatama ng mga senior citizens kay niyong COVID-19, ang tinitira kaniyang oxygen, malat pigtatarko ng baganing ventilator, pinapadurusan. Kan magbagsak da, nagparalak-palak si mga doktor duman sa ospital, pinamulmul da si Trump ning kuyaning steroid. Gusto yun, pinapigtudukan garo, kundi kang pamulmulo na da, nag-ride si pagmati, ngunyan da, garo, matrabaho na siya, pero di pa siya magyatubang sa mga tao, takinakay po niya pang isolation. Pero ang mariray na barit na duman, grabe na ang kaugmahan, kan siya sabihan da ni Duterte na, Brad, magpakaray ka ngaya, may labang kapati ngaya. Tinamaning COVID-19 ang presidente kana Amerika.
Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Próspero año y felicidad. Ever and ever, forever and ever, you'll be the one that shines on me like the morning sun. Ever and ever, forever and ever, you'll be my spring, my rainbow's end, and the song I sing. Take me far beyond imagination. You're my dream come true, my constellation. Ever and ever, forever and ever, you'll be my dream, my symphony, my own lover's theme. Ever and ever, forever and ever, my destiny will follow you eternally. Nagantabay man pala ang family friend mi na si Manny Alcantara, dating officer kang MNWD, retired na yan. Ang harong kaniya dyan sa Villa Grande Homes. Nakadyan ako ay neighbor mo nga ni isi ko yan, si amigo mi.
Manny Alcantara and family, sabi niya, kumusta na lang laki Chak Floring, asa ko yung ina. Nagaluluto pa lang si Manny nin sinigang na ribs na may kangkong, pritos na sibubog, gabos na naglagom ng panira. Mga panira ning sa mayaman yan, Manny, ano? Tan sa pobreng panira, Manny, kiniskis na sangkaka. Bagaman kangkong, itong inadubo sa tawyo, kangkong lang. Kaya Manny Alcantara sa moyang amigo na gantabid. Siriman paglit man tabi ang sa moyang Papa Danny Paz and Mama Linda Bindanya Paz na 43rd wedding anniversary ngunyan aldaw. Aliang kay Dennis Bindanya Paz. Diyan ay araw po ni sa Binaluanan na pili, ano, mga pamilyang Paz. Ito daang gapot kong kusina ni Mama Vita. Diyan pala sa Carinderia po ini sa may LTO. Hindi man lang pala sa kuya, sa Naga City. Pagkatapos, sa mga parantabay pa, digdiman sa Marupit, Kamaligan, ang Valerio family. Pagkatapos dyan sa Dinaga, Kanaaman, si Cyril Leandria, si Emil Tordilla, pagkatapos ng family Balmeo, Balmeo, si Julie na Balmeo Hiruna. Ang mama niya da parating nagantabay. Pakikumusta na lang kami Kimalin, Kimalin. Inabutan kita nin oras para magsuruayan sa alkalde sa kusina. Ako po si Bert de los Martires. Salamat kan sa indong pagantabay. You're my dream come true, my constellation. Ever and ever, forever and ever, you'll be the one that shines on me like the morning sun. Ever and ever, forever and ever, my destiny will follow you eternally. Gusto ko, okay ka. Sa gitna ng malalang traffic at ulan. Tuloy ang laban. Panahon man ng karamdaman. Tuloy ang laban. Kahit todo pa ang OT. Tuloy ang laban. Tolak angin. Herbal